December 25 nga ba pinanganak si Jesucristo? Ayon sa mga eksperto, imposibleng pinanganak siya ng Disyembre dahil sa sobrang lamig ng winter sa Bethlehem, imposibleng ipinanganak siya sa isang sabsaban. Pinanganak si Kristo ng spring kung saan naglabasan ng mga hayop at mainit-init na panahon. Ito ay mga buwan ng Marso, Abril o Mayo. Isa po itong baseless presentation concerning sa pag-counter po nila ng Panginoong Jesucristo ay isinilang noong December 25 o yung buwan at petsa ng kapanganakan po niya, December 25. First argument po nila, winter daw po sa panahon na yon. Partly correct, partly wrong. Bakit po? Kasi number one, partly correct, kasi nag-uumpisa po kasi yung winter season ng Bethlehem, or particularly yung Israel mismo, nag-uumpisa po yung winter season po nila at the last week or in the last week of December. Then pagkatapos yung pinakamalamig po nila, mga around January to February, yung pinakamalamig. So, ibig sabihin, sa panahon na yan, yes, pasok po siya sa winter season po nila, pero hindi pa po gaano kalamig sa panahon na yan. And at the same time, ang Israel po kasi, or ang Bethlehem po kasi, ang yung temperature po kasi niya sa panahon po ng December, 60 degrees Fahrenheit to 41 degrees Fahrenheit. Ang pinakamalamig, pag sinasabi po natin, pag magsusnow na po, aabot po siya ng, bababa po siya ng 32 degrees Fahrenheit. So, ibig sabihin, sa panahon ito, sa December 25, approximately, yung tinatawag na temperature po niya, aabot po siya ng 61 degrees Fahrenheit to 55 degrees Fahrenheit. Sa December, yan po yung record po kasi, sa December 25. So, ibig sabihin, hindi po gaano kalamig yung tinatawag na temperature sa Bethlehem sa panahon ng December 25. And syempre, ito po yung normal temperature po ng normal temperature ng tinatawag na Bethlehem. Kung i-compare po natin ito sa Pilipinas, itong Baguio, ang po nila, yung temperature po nila, bababa po siya ng 43 degrees, 43.34 degrees Fahrenheit. Meron pa po tayong makikita mga hayop na lumalabas o pumapasyal. So, ibig sabihin, kung sinasabi po nila na grabe kalamig, hindi na po makalabas yung mga hayop, nakalabas nga yung mga hayop sa Baguio, 43.34 degrees Fahrenheit. How much more doon sa Israel? Na yung December 25, approximately, yung temperature po niya, 61 degrees Fahrenheit to 55 degrees Fahrenheit. Kasi yung pinakamalamig po nila, mga sir at saka mga ma'am, pagdating po ng kasi January po kasi, yan po yung pinakamalamig po nila na aabot po ng 42, 40 plus degrees Fahrenheit. Yun na pagkatapos, pag magsusnow, yung lugar po na magsusnow, ang temperature po nila 32 degrees Fahrenheit. So, ibig sabihin, yung Bethlehem, hindi po mangyayari na tinatawag na mag-snow po siya. Kasi ang pinakababa at pinakamalamig po nila na temperature, 42 degrees Fahrenheit. Hindi po 32 degrees Fahrenheit. So, number one po yan. Number two, yung sinasabi po nila na hindi na po makalabas yung mga hayop, particularly yung mga sheep. Kasi sa presentation po kasi ng banal na kasulatan na meron po mga hayop na nakita na nasa labas. At meron po yung tinatawag na mga pastol. Actually, kung titingnan po natin yung even ngayon, December 25, ang dami-dami pa pong mga lumalabas na mga hayop eh. And then meron din po silang mga pastol. Kung titingnan po natin yung lugar ng Bethlehem. And marami po tayong mga kapatid ng mga Katoliko na nandoon at pinipicturean po nila. Nagtitake po sila ng photo para ipakita sa buong mundo na sa December 25, doon sa Bethlehem, hindi po mag-snow. So, ibig sabihin, libre po yung mga hayop na gumagala sa panahon na yan. And at the same time, kahit na mag-snow, meron pong perseverance yung tinatawag na mga sheep and lambs, kung ang temperature po niya from 60 degrees to 41 degrees Fahrenheit. Makakatagal pa po sila. Ang hindi lang masyado makakatagal yung lamb, yung mga bata na mga tupa pag magsusnow na. Pero mostly itong sheep, itong mga tupa sa panahon ng December 25 doon sa Jerusalem, particularly sa Bethlehem. So hindi po balakid po sa kanila or hindi po parang sabi sa ipababag
sa kanila na hindi po sila makalabas sa panahon na yun. Bakit po? Kasi again, hindi po mag-snow and makaka-persevere po sila. So itong sinasabi ni Kuya Kim, baseless po ito eh. Siguro baka ang kinukot po niya na sinasabi po niya mga eksperto, yung mga kasamahan po niyang protestante, mga kasamahan po niyang Born Agoy. Pero sa mga facts, kung titignan po natin mga according sa studies ng mga talagang experts, meron po tayong mga aklat na binabasihan ng mga exegetes, yung mga Bible scholars, itong tinatawag na mga eksperto sa temperatura, ayun, sinasabi nila na ang Bethlehem, hindi po siya mag-snow or ang pinakamalamig na panahon sa Bethlehem, hindi po December, kung hindi January to February. So, yan po mga sir. So, huwag po tayong maniwala, mga sir, mga mama, nasasabihin po nila na hindi daw po isinilang ang Panginoon. Imposible daw po kasi nakalabas daw po yung mga hayop at atem. No, hindi po. Bakit po? Kasi sa panahon na yan, komportable po ang mga hayop na lumalabas. Bakit po? Kasi yung temperatura po nila, kaya po ng mga hayop. Even nga yung aso, kaya po nila. So, yan po mga sir at saka mga